Sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kaya pa rin ako nakapag-asawa, hindi ako nakapag-eyeball. Nasa eyeball pala. Ka, nakapag-eyeball. Wala pa nga. Wala rin sa ganun eh. No? Wala sa ganun. Correct. Ay, sige. Ang plan kasi ng clan niya. May magsipasok. Nakakatakot kayo makapag Sino na dito ang nakipagkita dahil sa Hinanap si GM? O sabihin na nating dahil merong clan na kinabibilangan. At ang sabi, mag-eyeball tayo sa ganito ganyan. Sa parke ng ganito ganyan. Kasi yung SPG Secret File Sender natin na si Tukoy ay sumali sa mga iba't ibang clan. At dito niya nga nakilala si Jenny na kanyang nabombahan hanggang sa napakasalan at naanakan. Diba? Kaya may mga maganda rin namang naidudulot yung pakikipagkita sa eyeball eh. Totoo naman. Noon. Pero kasi ngayon, dude, yung ganyan, parang delikado. Totoo, agree. Kasi isipin mo, dude, yung dati, maglakad ka lang dito sa Metro Manila, parang carry pa eh. Hindi pa ganun kataas yung crime rate. Mhm. Ikaw ba dati, saan kayo namamasyal ng mga magulang mo? Sa ano lang, kung saan lang partner eh. Hindi, Luneta, di ba? Naalala Quiapo. mo? Quiapo. Yan ang hindi ko malilimutan sa Quiapo. Tapos kumakain kami dyan ng ano. Mamasyal kami dyan. Pag nagsimba kami dyan ng nanay ko, kumakain kami dyan ng sotanghon. Wow. Ganun lang kasimple buhay namin, partner. Akala ko pinapahiran ka ng lanay mo ng langis pagkatapos. Hindi. Di ba kasi may Wala mga kami. binibenta sa labas ng Quiapo? Oh, madalas kami dyan. Kasi sa amin naman, nung bata kami, ang talagang pasyalan namin, Luneta Park, Tapos, Intramuros, yan. Manila Zoo. Yan. And yun yung mga madadalas na puntahan o pag-eyeballan o meet-up place ng mga taong magkakaklan. Diyan yun eh. Tapos may kita mo, nagkukumpulan sila. Tapos syempre, yung iba, first time nila magkita. Tapos meron na dyan yung hihiwalay na dun sa mismong grupo hanggang sa dun na magkakadevelopan, diba? Pero ngayon, parang feeling ko kasi hindi siya ganun na ka-safe sa labas. Sa dami ng mga napapanood ko sa social media. Kaya bilang parang adult, kakabahan din ako kung ako yung makikipagkita sa labas. Eh. Agree. Gusto ko, as much as possible, may gwardya, ganun. Ay, ganun. VIP. Hindi, dude. Kahit nga yung simpleng ano lang, yung may kipagkita ka talaga sa hotel, tas may dalang maleta. Di mo alam ba, Oo, tsatsapin ka. delikado yun. Diba? Ay, nakakatakot. Mm-mm. Promise. Kaya nga, parang, paano mo nga ba malalaman kung ito talaga ipupush mo na o hindi, no? Kaya masiswerte yung iba talaga na natagpuan nila yung partner nila dahil sa mga meet-up. Tapos ilang labas lang, biglang Nag-click. nag-click na. Diba? Ganda ka trabaho, ganun. Bakit ka trabaho? At least, lagi mo nakikita. Hindi na kayo mag-ano, lalabas-labas. Pangit. Kantin-kantin lang kayo, ganun. Anong kantin-kantin ka lang dyan? Kantin, no? Doon tayo sa kantin mamaya magkita. Grabe, napaka-low budget ni, ni Jello. Oo naman, ganun talaga. Kaya pala, dyan ka lang sa gilid-gilid, no? Star City. Kasama mo si Sino na naman? si Charm, yung production assistant natin. Yan, tama. PA natin. Diba? Yun naman yun eh. Pero, ang hindi pa natin din makakalimutan, nung mga bagets pa tayo, yung paggamit ng Friendster. Yan, totoo yan. Naalala mo pa yung Friendster profile mo nun? Oo, tapos ginamit ko yung editor na ano ba yun? May editor yun eh. PZAP ba yun? PZAP, oo. PZAP, di ba? PZAP, tapos lalagyan mo ng numero, yung ano mo, ganun. Ah,
Kasi meron pa nun yung ini-HTML mo. Naalala mo yun? Di ba parang para gumanda, magkaroon ng mga shining yung Yan, may yan, butterfly yung ano mo, o kaya may music yung pagdating sa ano mo, sa profile, Sa profile mo. Oo. Tapos, sasabihin mo pa, pa-testy naman. Oy, ang galing mo Naalala yun? dun. Tapos, ang ano mo dun, gusto mo mag-upload ka ng pictures, di ba? Tapos, titingnan mo yung picture, titingnan mo yung profile din nung ano mo, nung crush mo, di ba? Tapos doon mo makikita yung update niya sa buhay niya, kung ano na yung pinakikinggan niyang kanta. Tapos usong-uso nun yung ano, yung red jumpsuit apparatus. Red jumpsuit apparatus. Naalala mo yung kanta nun? Anong kanta ulit nga yan? When I see you smile, tears run down to my face. I can't forget. Diba? Naalala mo yon? Naalala mo yon? Wala. Ganun yun. Sabi dito, napanood siguro ni DJ Rocky yung Obsession na horror. Oo, no? Bukod sa napanood ko yun, napanood ko pa yung isa, yung sa Brazil, yung true to life story, yung asawa niya, kinatay niya. Oo, no? Grabe Diba? yun. Tapos nilagay niya sa elevator, yung Elevator, parting katawan ng oo. asawa niya. Kaya talagang napakaswerte mo kung hindi kayo nagkakasakitan ng asawa mo. Totoo yan. Ng physical, di kayo nagkakasakitan. Maayos yung pag-uusap ninyo. Meron mang tampuhan o asaran, paminsan. Pero at the end of the day, alam yung nire-respeto nyo yung isa't isa at minamahalin nyo yung isa't isa. Tama. Kaya ako, ayoko talaga ng mga yung kikilalanin lang sa social media tas maikipagkita. Gusto ko yung mga dito lang, sa paligid-ligid at maraming linga. Linga ba yun? Tinga? Linga? Ganon. Pati pangatitinga-tinga ka dyan. Linga ka dyan. Sige, magkabunga ka niyan. Ay! Hindi na tuloy 5 ang panganay mo. Baka pumito ka na. Hindi, 8 na nga eh. Ay, hilig mo pala si Bayani. 8-8. Ay, nako. Anyway, kabisyo, sa mga gusto pong magbahagi ng kanilang secrets, hindi ko lang sure kung hanggang kailan. Huwag na natin banggitin. Oh, sige. Pero share na lang nila, rakitera@gmail.com. Di ko lang alam kung kailan na natin i-air. Pero mga kabisyo, salamat ha. Oh, dahil 10 taon na tayo sa Secret Files. Maraming salamat. At kabisyo kami magbabalik para sa SPG Top Secret. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Grabe yung buntong hininga. Hindi, partner, kasi Ano? wala lang. Saya lang dahil ito yung SPG na Oo. napakinggan ko ngayong araw na to. Tsaka grateful tayo, diba? Hmm. Grateful tayo. Tatanawin natin to. Babalikan natin tong mga alaalang ito, diba? So, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yun? Basic! This is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!